Beled? Ala, asa na ka ang kauban? Beled? Patay na. Dagan at bugas, oh. Bugas ang negosyo ang nila, guys. Beled! Sus, perti na akong hadlukas sa nahantok. Lapos-lapos, raday ni Day. Atay, eh. Iskot, may karon ko nakaikot nga wadihang tagiga. Lapos-lapos, raday ni. Ala, nindot lagi na siya, oh. Yan, guys, kana made in Philippines. Ang usa made in Sri Lanka, India, wala Vietnam. Ani? Kini, guys, amo, ala, unsaon man na siya? Tuldok-tuldok. Mura din siya piano. Dang, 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 dang. May daghang bugas kita magutom man eh. Yan, guys, oh, guys. Oh, guys, daming bigas. Huwag kayong mag-alala kung magpunta kayo dito sa pamamahay na to, guys. Yan, oh, ang daming bigas, guys. Oh, yan. Dito, itur ko pa kayo. Bigas, bigas. Oh, diba? Bigas, guys. Ang daming bigas. Oh. Yan, guys. Daming bigas. Yan pa, oh. Huwag kayong mag-alala. Pag dito kayo makatulong, makadama kayo, daming bigas. Dami ding kuskusin. Yan. Oh, yan. Sobra sila, guys. Yan. Itur ko kayo dito. Kasi wala yung may-ari, kaya nakatur ako. Ayan. Yan siya, guys. Hindi ko natapos. Tapos punta ako doon sa ano. Yan, oh. Dami, oh. Ilang mga pundok yan, oh. Yun pa. Yun pa. Yun pa. Tapos ang may-ari dyan, guys, ito. Yan. Yan. Galing kasi to ng bukid nun, guys, ng mga bigas na to. Yan ang may-ari. Yan, yan, yan. Yan ang may-ari, guys. Oh, tanungin mo yan kung gusto nyo breakfast, one sack. Oh. Sarap to yung kanin, guys. Oh. Pagpatuloy nyo yan. Tapos itur ko pa kayo dito. Walang to. Yan, gusto nyo rin. Nabuhan mo ni. Day, hinayot ka niya mapagod. Yan. Puntang taas, hangat lang. Yan, bukas ko lang dito. Dito na naman ako. Tapos bukas doon sa alaga ko. Ayan. Pero ayan. Sige. Sino kayo katulong dito mag-ano? Ako ayaw ko na. Ito ng kwarto nila. Hi! Ubos bag. Tapos taas. Oh. Yan ah. Diba? Diba wow? Kinaya ang kayo, day. Kinaya ang kayo. Dito ako sa third floor na ba to, day? Second floor. Ala, sobrang laki, no? Oh, ganda to, oh. Okay. Ang sugod na pa. Si atay, mamatay na na. Tapos, na sila cute na kitchen. Ay, dili siya. Kitchen lang sa katulong daw. Ay, inaha daw ko mga kitchen sa katulong. Eh, may ano pa sila. Ayan. Saka dayon, itor ko kayo sa, ano na to, guys? Bahay ko na to sa good for how many years?
Agoy na lang, agoy. Huwag na kayong mag-abroad. Huwag na kayong mag-abroad kung nga sa Pinas kayo. Grabe. Kailangan nila dito 5 katulong. Di ba? Tapos yung babae, tawag pa ng tawag. Ay, di man yung mausa sa holiday. Gusto dyan nila ratan, no? Kaysa sa France, ratan. Uy, kapoy ni Uy. Kaya, yun na ang sinasabi ko sa inyo. Ang sinasabi sa Pinas, wow, bongga, may abroad. Hindi nila alam kung anong paghihirap yung abroad, yung buhay ng abroad. Hindi maganda, guys. Yan yung katulong. Hindi maano yung life ng katulong, sobra. Di. Lagi, ningon, lagi ko, lalim ang abroad. Oh, yan o. Ang laundry pa niya, ano pa. Diyos ko Lord. O, hanggang dito na lang ako nagtatapos. Kasi mag-umpisa na kami guys ng yan o. Mayroong brass. Yan, araw-araw, dinadala sa baba. O, yan. Kaya umpisahan na namin. Bye! Hala, madungog, mandayday, no? Madungog at silong.